Magbahog siya, guys. Ang itlog na yan. Ay, imo. Hindi mo ba ka radyaon? Silikay ko na dyan. Simple kasi bro. Ang itlog na yan. Ay, imo. Ito na, nangitlog na ito. Sa may chin. Sa chin. Ito na kasi nga pangalagwa. Itlog na ito ng balik. Kalimutan mo na.
ko na.